Angadanan Public Market. Dalay papa. Iti Angadanan Sentro. Sentro Unong. Aghay ka ma'am, aghay ka. Oray takta lang. Ma'am Daisy. May nanyang kayo? Apa. Oh, dito yung barbecue nga paborito ni Rosingin na eh. Sat da kami dito yung Angadanan Isabela. Da kami dito yung Angadanan Isabela. Mapang kami agpalingke iti sidain may kini Rosing. Sakto makita yung dajay talipapa iti Angadanan na yun. Dadakil mo rupatan. Mag-video kahan. Napaandarin tayo dati ba tayo? Inmaxi, Roro Maxi. Sat dito yung agisuro-suro ni Rosing ning. So ate ko like rain. Dibahan? Tapos asadig lang iso nati talipapa. Yan. Yun lang. Yun lang. Tan ni talipapa tanay. Satan di talipapa. Iti Angadanan Sentro. Sentro Unong. Angadanon mutla. Lagyan ng muka. Lagyan na mo ka naglanit pa. Nuti pagkagatangam ha? Kay Daisy. Kay Daisy? Ah, sige, intayin ni Daisy. Dati. Suki. Suki? Ah, sige. Inya kami. Mano gatangam han? 1 half. 1 half lang? Ate iti talipapada dito yung habsat niyo. Ayan. Daisy May. Chicken. 1 half lang. Ano na? Chicken. Half lang daw dong. Half. Next lang, ma'am. Well. Sana naman. Ado unay no ka, duduwa kami. Ano ka, sir? Duduwa kami ma. Parang may nakikita ko sa upo. Oh, aghay ka ma'am, aghay ka. Oray takta lang. Ma'am Daisy. Bili naman kayo sa akin. 90 lang, ma'am. Na hindi lang. 90 lang. No, pahal. Sibuyas. Sibuyas. Bawang. Ay, sir. Isang-sam. De sir. Tig-isa lang na. Nag-vlog ni Kuya. Ma'am? Ha? Ay, ma'am. Ala talaga namang extra naman ako na. Hindi pa tayo nakapag-make. Ano pa ba? Sakto lang, normal. Dalawa. Ako eh. Oo. Titi talipapada dito yun. Oh. Ayan, talipapa. Ano pa? Luya, paminta, Chinese pet chai pie. Gaya rin? Ma'am, ano pa? Kasama ko dyan, ma'am. 130 na lang po lahat. 130 na lang rin. Angadanan Public Market. Nga ba yan? Bili tayo ng sabon. Sabon te. Tanda ba? Bala ba? Ice pie. Jai. Sinelas pie. Ay, Jai. Ha? Jai pa yun. Pagkatangan tati ko yellow. Jai ni. Jai. Jai kinikwa. Kini kamayo. Ay, di tare. Dumatang ka tatan. Bin. Sige. Ops. Kamayo store. Kamayo store. Mm-mm. Ay, tari kamayo. Kamayo store. Han, ingat ka. Dumatang ka no ti yellow kakabsat ta ko. Nagputot gamin. Kailangan may ti ice. Narigayin ni Rosingin niya. 5 pesos ata. 5 pesos isa. Nagdadakil kas lakan yata. Sakay ka Rodain? Oo. Sakay ka na isunan. Oh. Gamam ah. Alright. I love Sentro Uno. Sentro Uno ang ngadaran. Oh, pa. Obram. Ha? Obram. Ha? Okay. Anawag na to yan. Ay, sa atin yung public market yung ngadanan nga kabisat. Oh. Ayan. Ano po yun, ma'am? Ano ka na yan? Sinelas po. Ano slipper? Sinelas, kuya? Hindi sinelas, kuya? Pilatan, kuya? Sino ba talaga? Ano lang sinelas, kuya? Nanyang, dragon? Dragon. Nang, may nanyang. Ano pong Ay, nanyang. May nanyang kayo? Apa. Ano na kaya? Suotin niyo. Ayan na. Ayan na. Thank you po. Nagpa-picture ka basat. Aha, ditan. Nyanagan mo? Hinaro Pasko. Hinaro? Pasko? Okay.
Hindi pa ito. Oh, nadalak yung sticker. Dua ka sito dahan. Hindi ba lang? Dagsin na oh. Ang dagsinan na eh. Isi dami kin roseng. Atang itisito. Kasto iti pagkuan dito yung kabsat. Pagkatangan. Han. Ginatang mo sa mamanin yan oh. Nakadudong wala. Ginagatang mo. Sakto lang. Oh, inibos mo man tisang ribon. Sakto lang. Niyaanay. Habang andito pa. Oh, gawa nga rod. Siyan eh. Wala yata akong magandang kuha ng video. Sa iba naman tinututo. Hindi naman kitkitaan, di video na ni Roseng. Sa balay, uminumak ko ng latisito. Ala, sabsabality. Sa balay pa, nag-video ni Roseng. Nag-video. Oo. Bakit naman kasi yan? Bis nga, isusuot ko, di chinilas ko tatay. Di yung mag-ropan, naglakla ko dito, tutok na. Hindi ko nakita. Nanonood nga ako sa'yo. Eh, video han dapat tikit kita MJ lagyan ng kamera nga MJ i-video yung tikit kita dapat sa balik torturungin ano. Okay. Kaya mo? Saan? Apa ya? Asin. May mo lang magic lake. Yan. Chika man, apa yung ngamin unmax ginatang mo, nagsakit-singit ka pa. Pantay Jenny, barbecuehan. Barbecue. Kasi kumatang ka na. Mano? May video ka. Pag kumatang ka na, barbecue tama ka sit-sitan di barbecue. Dami lang barbecuean dito yung adanan. Aja dadal laman-laman na ata. Ito. Ayun, 16. Sige ata. Taga natin. Sige, inim. Ma'am, thank you ah. Kuya, dalawa pa. Welcome. 2, 4, 6 yun. Taga-tono. Okay lang raw. Buyain lang to ka na usap. Viewers. Viewers yan, followers na. Oh, yan. Dami lang barbecue dito yung adaan na eh. Oh. Nakasira mo dyan, nagkatangan tatatay si Dain. Saan? Saan eh? Bangit. Baka nakaubos na sila. Nyanagan na dito tayo? Yeah. Ata? Ako mit na yan na. Ayan. Oh, dito barbecue ang paborito ni Rosingin na eh. Jikahan niya, ito naman video ka. Tumagtakot. Sarado? May favorite mo. Apa yung paborito mo kasta? Ito lang. Ha? Minsan lang. Pag? Maminsan lang. Ay, maminsan lang. Basta lang manim. Oh. Ayos ah. Yun lang. Chika, basta lang manim. Ito talagang mga 1 month. Sa taman di kastan. Mga angot mo pala kami kaya kuwan niya. Bang banglot. Busog na agad. Busog na agad. Ano kanta sticker ni ko? Kanta sticker. Ay, sige nga siya. Sa motor ko. Ada yung gamitin pa kadandanunan na yung motor ko eh. Walang eh, walang. Yes sir, ma'am pakibilang. Sakto. Ha? Lagi ko sa XR ko. Sa kotse pa sir, wala. Para meron sa kotse, meron sa motor. Dami kong motor sir eh. Apat ang motor ko. Ay, apat. No? Sakto na Apat boss. ang motor ko. Santay ka na tiyado ng sticker. Ayan. Thank you. Ano na ka natin? Barbecue ang boss? Patawag barbecue stand sir. Oh, patawag dito ang adanan. Sentro to sa kadanan. Junction. Ay. Ngayon eh, basta mo na. Ah, sir. Kumusta? Napakakinom ka, nagpalo ka. Kanta ka rin sticker mo ito pakalaglag pa. Lagi mo sa pagkutan.
Ikaw nga tanong ko lang sir. Ha? Barbecue? Barbecue in the J. Wala pa yan. Barbecue. Kaya kahit mo, J. Kastoy. Ano mo? Uy na J. Kwal. Bawas pa lang, boss. Yo. Nagbalin mga grocery ate kanan na. Ang maksan. Lahat daw. Ito kami. Naglutom to na rusing damdaman. Mag-park ka. Mamaya mo na ipasok kapag pinasok nila yung sasakyan. Yun yung sat, nakaluto ni Rosing. Ay kahit mangan kami damdaman.